2 Samuel chapter 22, verse number 50. Basahin natin ang sabay-sabay from the Ilocano. Everybody read. Gapuna asyak, agyamanak tuken ka o apo, titeng nga dagiti nasyon. Ken kanta ekto, dagiti pagdayaw, itinagan mo. Everybody read in the English. Therefore I will give thanks unto thee, O Lord, among the heathen, and I will sing praises unto thy name. Heavenly Father, thank you for this year. Mula January hanggang ngayon, napakabuti po ninyo sa amin. Salamat sa lahat. Narito po kami upang i-express ang aming pasasalamat sa iyo. And I pray that you will touch our hearts through this message that I'm going to deliver this morning. Thank you for the presence of each one coming from different places, near and far. Salamat, Panginoon, sa aming kaligtasan, sa Biblia, sa aming simbahan. Purihin ang inyong pangalan. In Jesus' name we pray. Amen. You may be seated. Say amen if you agree with what I'm going to say. The Lord has been gracious unto us. Tagalogin natin, ang Panginoon ay napakabait sa atin. And searching this time of the year manifests God's unchanging love. Nagbago ang panahon. Dati ang December hindi ganito kalamig. Growing up when I was a kid, ganito ang December. Pag kami po ay lumalabas noon paggabi, ganito ang December, mahangin, malamig. But when I was about in my 20s, pag December, wala nang hangin. Mainit na. Hindi gumagalaw ang mga dahon. Parang summer. Nagbago, di ba? Tapos ngayon, biglang ganito na ang panahon. Kaya nga, yung iba, kung amuyin mo yung mga damit ng iba dyan, amoy lakasa. Sa tagal na itinago ang damit na yan dahil hindi na malamig, ngayon lang naman magagamit yan. Diba? Tignan mo ngayong katabi mo kung totoo. Baka nabayag di lakasa, deta nga badonan. Kasi nga nagbago ang panahon. Diba? Nagbago rin ang ating, pamayanan, ang ating society. Unlike before, life was simple. Today, life is complex. Ang dami na po nating mga tinatawag na options. People have a lot of options. Kahit nga linggo eh. Imbes na nasa church, ang dami nilang options. The devil had offered so many options. But I would like to take your attention today to God's unchanging love. Nagbago man ang panahon, pwedeng magbago ang tao, pati Kristiyano nagbago, sabi mo sa katabi mo, sana hindi ka nagbago. Hello? Pero ang ating Panginoon, hindi nagbabago ang kanyang pag-ibig. As we celebrate and commemorate the birth of Christ, although December 25 may not be the exact day, but because of the season, Jesus is the reason. And as we celebrate today, let us reflect on His manifold blessings. Maganda yan o pangit? Maganda o pangit? Ang pangit yung problema eh. Ang pangit yung ugali. Pero ang kabutihan ng Diyos maganda. Kaya sa umagang ito, tayo ay tatanaw sa mga pagpapala ng Panginoong Diyos sa atin. At ano ba ang mga bagay na dapat nating ipagpasalamat sa ating Panginoong Diyos? Lahat tayo, pag tinanong ko, ano ang pwede mong ipagpasalamat sa iyong Panginoong Diyos? Pwede bang tanungin mo yung katabi mo?
mukhang hanggang ngayon, nai-starstruck pa rin siya kung nasaan siya ngayon. Would you ask your seatmate, anamat ti ba, balim mo nga pagyamanan kan Apo Diyos ko naman, ask your seatmate. Marami po ang mga pwede nating pasalamatan sa Diyos. Pero una sa lahat, let us thank God for our salvation. No other religion or faith, whatever that be, can ever thank God for salvation. Sapagkat kung tinanong mo ang Jehovah's Witnesses, ligtas ka na ba? Ang sagot sa'yo, hindi ko pa sigurado. Pag tinanong mo ang Katoliko, ikaw ba ay ligtas na? Ang sagot sa'yo, wala nakakaalam. Ang Diyos lamang. Malalaman na lang natin pag tayo namatay na. Pag tinanong mo ang Iglesia ni Cristo, ikaw ba'y ligtas na? Ang sagot sa'yo, depende. Kung ako'y mananatili sa aking kinaanibang relihiyon. Kung tinanong mo ang mga Buddhist, ang mga Muslim, at lahat, tanungin mo sila, ikaw ba ay siguradong ligtas na? Ang isasagot sa'yo, hindi ko pa alam. Tanungin mo ang Baptist. Tanungin mo yung katabi mo. Ikaw ba ay siguradong ligtas na? Yan lang po ang isa sa mga katangi-tanging ingredient o paniniwala nating mga Bible believers o mga Baptist believers sapagkat tayo ay merong pinanghahawakang totoo at siguradong pag-asa. Magunaw man ang mundo, tayo ay para sa langit. That is why when we come to church, we come to thank God. Hindi po kagaya tayo ng ibang mga relihiyon na pag pumunta sa church, ginagawa nila yon sapagkat gusto nilang makamtan ang kaligtasan. Umaasa na sa pamamagitan ng kanilang pagsimba ng araw-araw, linggo-linggo, ay makamtan nila ang kaligtasan. Tayo po, hindi natin nakamtan o makakamtan, natanggap natin. Kaya dapat lamang napasalamatan natin ang ating Panginoong Diyos dahil sa ating kaligtasan. Gusto ko maunawaan nyo ngayon. Huwag ko sana ang mga mukha natin ay parang nawalan ng 20,000. Dahil merong kang pag-aari na mas higit pa sa anumang milyon. Yan ang buhay na walang hanggan. Kaya't kung naaalala mo ang kahirapan ng buhay, naaalala mo na palagi na lang malunggay ang ulam mo, naaalala mo na puro na lang bagoong kamatis ang iyong ulam, dapat masaya ka pa rin. Dahil ikaw ay ligtas. We thank God that we are saved. The Bible says in Luke chapter 19 verse 10, "For the Son of Man is come to seek and to save that which was lost." Amen? Are you thankful you are saved? Marami tayong mga kababayan na nagbalik-bayan. Taas ka uli ng mga balikbayan. Bira, yan o. Taas ka. Yung mga feeling balikbayan, taas ang kamay. Yung mga gusto na maging isang balikbayan, balang araw, taas ang kamay. Kapatid, kahit hindi na matupad, ang asam-asam mo na yan, okay lang. Dahil ang Amerika, susunugin din pagdating ng araw. Ang Singapore, napakagandang lugar. Ang Hong Kong, napakagandang pasyalan. Alam nyo ba na ang Hong Kong is one of the shopping capitals in Asia? Apo.
Kung meron kang 50,000, imbes na ikaw ay mag-shopping sa Mall of Asia, Hong Kong ka na lang. Bakit? Mas mura ang bilihin. Sa natipid mo, pamasahe mo na ng eroplano, nakapasyal ka pa. Pero kahit paman, susunugin din ng Hong Kong pagdating ng araw. Ang Macau, napakayamang bansa. It's the second richest country in the whole of Asia. Their income as a casino-generating country is 3 times the income of Las Vegas. Pero, susunugin din pagdating ng araw. Anong punto ko rito? Lahat ng mga magaganda at magagara na nakikita nyo sa mundong ito, salamat sa Panginoon kung ipagkalob sa iyo ang mga bagay na ito. Subalit, yan lamang ay konsolasyon. Ang pinaka masarap na pagpapala ng isang Kristiyano ay walang iba kundi ang kanyang kaligtasan. Are you glad you're saved? And not only today, but we should thank God every day for saving us. Amen? Alam mo, pagka marami kang problema, sabi mo lang sa Panginoon, Lord, salamat, save ako. Matatapos din lahat ito. Kung meron kang mga pangarap na hindi matupad, Lord, salamat. Anyway, temporary lang naman yan. Importante, ligtas ako. Praise God every day for saving you. Pangalawa po, not only we thank God for saving us, but let us thank God for His protection. Kompleto ka pa ba? Tignan mo yung katabi mo, kompleto pa. Amen. Kompleto pang ngipin. Kompleto pa? Kulang ang ngipin? Magpapustiso ka. Kompleto pa ba yung buhok? Kompleto pa ba ang mga daliri? Mag-ingat ho kayo sa bagong taon, ha? Sabi mo sa katabi mo, mag-ingat ka sa bagong taon. But thank God for His protection. Let's thank God for divine protection. Thank God for freedom. Thank God for peace. In the midst of trial, persecution, and difficulties. Amen? Sino sa inyong hindi po na ospital sa taon na to? Ay, grabe. Yung dapat pinanggastos mo ng ospital, ibigay mo na sa Panginoon ngayon. Salamat sa Panginoon, hindi sa ospital na gastos yun. Amen? Sino po sa inyo ang wala pang maintenance hanggang ngayon? Walang tinitake na anumang gamot na maintenance, taas ang kamay. Grabe. Wala ka pang maintenance atay? Talaga, ha? Anong taon yun? 73. Walang maintenance. Sino sa inyo rito ang may maintenance na? Taas ang kamay. Pira, no? Sino ang nagme-maintenance dito ng high blood? Taas ang kamay. Yung mga nanonood dyan, taas yun rin ang kamay nyo. Yun, no? Sa nanonood, may mga nagme-maintenance ng high blood. Alam nyo, ang aking advice sa inyo, dahil ngayon ay year-end, maraming mga party, atenan nyo lahat yan. Huwag lang kayong kumain ng kumain. Okay? Thank God for His intervention in many situations. Napakalaking bagay po ang proteksyon na binigay ng Panginoon sa atin sa taon na ito. Huwag sana nating i-take for granted. Sana maisip natin, ma-realize natin na isang moment lamang naalisin ng Diyos ang kanyang kamay, na protektahan tayo, we will all be vulnerable. We will all be weak. But why are we strong and why are we fine today? Because of God's divine protection.
Sa araw-araw na tayo bumubiyahe, protection. Papunta sa trabaho, yung mga nabigyan ng pagkakataon na mag-training sa malalayong lugar, protection. And don't take that for granted. You say, God, thank you for protecting me. Not only protection from physical harm, but protection from emotional harm, from mental harm, from financial collapse. Kahit po magka-crisis ang mundo, we belong to a government that cannot be affected by the crisis of this government. And that's why if we only follow God's word, He will be true to His promise. All these things shall be added unto you. Amen. God's divine protection. Amen. Number 3, thank God for companionship. Amen. Sino po sa inyong mga katulad kung may asawa na? Taas ang kamay yung mga may asawa na. Oh. Are you not thankful for your wife? Companionship. I thank God for my wife. She is a great compliment to me. She is not my competitor. She is my completer. Kaya kayong mga katulad kong husbands, tanawin nyo nga kung nasaan ang misis nyo. Come on, look at your wives. Amen? Sana sa umagang ito, ay masabihin mo, Panginoon, thank you for my wife. Oh, kayo namang mga wives, tignan nyo ang mga husband nyo dyan. Oh, mga asawa nyo. Ang asawa nyo, hindi yung mga asawa nyo. Sabi mo, Lord, thank you for my husband. Sino sa inyo ditong wala pang asawa? Next year po, marami po tayong mga members ang ikakasal. Mag-uunahan sila na magmarcha sa ating bagong sanctuary. Ang unang magmamarcha rito, may regalo. Sino kaya? Di ba? Oh, ah? May mga nagpa-schedule na po sa akin eh. Opo. At meron na po tayong mga ina-anticipate. You know, sometimes we are caught up with the routine of life that we forget the valuable people in our lives. And these people, God had placed them. God had set them in our lives. Wag ho sana nating i-take for granted ang mga tao na inilagay ng Diyos sa ating buhay. No one is a self-made man. You may be smart in gaining knowledge, but you are not a self-made man. God has placed people around you to increase your faith, to increase your value, and to increase your usability. Thank God for these people around us. Dito sa HBBC, thank God for our patriarch. Grabe po ang grace ng Panginoon sa Kanya na ambunan tayo lahat. Dahil po sa Kanyang leadership, pagtuturo, pangangaral, umangat ang ating pananampalataya. Natuto tayong maglingkod ng tama at maayos. And we became the kind of Christians that can become a model Christians to others. Let's not take for granted the servant of God. Amen? Kaya kayong mga members, pasalamatan niyo ang Panginoon dahil may pastor kayo. That's a part of companionship.
Ang sabi ng Bible, two are better than one. Because if one fall, the other will lift him up. Amen po ba? Ganyan ang mag-asawa. Ganyan o kami ng asawa ko. Pag nakikita niya na ako kailangan ng encouragement, pinupush niya ako. Pag nakikita ko na kailangan niya ng encouragement, pinupush ko siya. We lift up one another. We strengthen one another. And that's what every husband and wife ought to be. That is companionship. Amen? O bilang Kristiyano, magpasalamat ka sa Diyos, may pastor ka na naggagabay sa'yo. Kung sa taon na ito, nakatikim ka ng rebuke sa iyong pastor, mag-thank you ka sa Lord. Nakatikim ka ng correction, sinabihan ka, sinabi niya sa'yo, tigilan mo yan. Sapagkat ang pastor po ay may puso na maging good shepherd. And a good shepherd feeds the flock. Salamat sa Panginoon, dito sa companionship, thank God na may mga lingkod ng Diyos na pinakain tayo ng salita ng Diyos sa taon na ito. Kayo ba, thankful sa Panginoon na kayo ay nabubusog sa ating mga mensahe? Kayong mga nandyan sa Facebook Live, kaya magbayad naman kayo, mag-tithes kayo. Amen kayo ng amen dyan sa comment section. Praise God for that. Pero ipadala mo yung tithes mo. Oh, yung mga nasa Zoom, nasa Singapore, Hong Kong, Australia, your faith was sustained this year because you have a good shepherd. The pastor is not only a good shepherd, he is a guiding shepherd. Ang aming trabaho ay siguraduhin na lalakad ka ng tamang lakad. Oh, tanungin mo ngayon katabi mo, tama ba ang lakad mo bilang Kristiyano? Guiding pastor. Ano pa? Your pastor is a guarding pastor. Pag nilapitan ka ng pastor at sinabi sa'yo, may boyfriend ka, unbeliever, hiwalayan mo yan. Apakasakit, Kuya Eddie. Pero ano yun? Guarding pastor. Ayaw ka naming mapahamak sapagkat ang sabi ng Biblia, be not unequally yoked together with unbelievers. I want you to realize today, folks, that as a Christian, your pastor is your companion in your Christian life. Pag tinawag ka ng pastor, halika rito, mag-usap tayo. Saan ka pupunta? Tinatawag ako ni Boy Abunda. Tara, mag-usap tayo. Pag sinabi ng pastor, halika, mag-usap tayo. Kinakabahan ka na, di ba? Ano kaya ang kasalanan ko kay pastor? Ano kaya ang pagkukulang ko na naman sa church? Tapos sasabihin sa'yo, kapatid, nakita ko yung giving record mo. Napakalinis. Katulad ng pagmumukha mo, napakalinis. Amen? Pero sabi mong ganyan, tatanungin ng pastor, ano ba ang problema? Sabi mo sa kanya, kasi pastor, ganito kasi, sa ospital kami, naggastos kami, ganyan-ganyan. Sasabihin ng pastor sa'yo, alam mo kapatid, kahit marami kang pinagkakagastusan, pagsubok lahat yan, pananampalataya, unahin mo pa rin ang Panginoon, tutulungan ka niya. Appreciate ko si Tito Adrian. Nasaan na si Tito Adrian? Oh, tingnan, si Tito Adrian is still recovering.
Pangatlong beses na po niyang maatake. Na-hospital po siya sa Cavite. Pagdating ho rito, pag-uwi ni Tito Adrian, chinek ko yung record. Nakita ko nag-tithes. Gumastos sa ospital, pero binigay niya yung tithes sa Panginoon. Amen? Wala hong maraming churches na ganyan ang pastor sa kanilang mga members. Pero one of the reasons why you as a Christian this year had remained healthy, strong, cheerful in your giving, generous, mindful of your responsibility to God, because you had a companion, a pastor who kept reminding you. Kaya wag ko kayo magdadamdam pag kayo ay aming pinapaalalahanan. Because we are your companion. Amen? Sabi mo sa tabi mo, you are not alone. I am here. Sabi mo sa kanya, ulitin mo, you are not alone. I will be here. Sabay kanta. Meron tayong church family. Praise God for a church family. Kayong mga choir members, are you not thankful for your ministry? Amen? Nag-picnic tong mga choir nung, kailan ba nag-picnic? November last week, no? 27? No, nag-picnic tong mga choir members nung November 27, mga kapatid. Nagpa-premyo kami dyan, no? May 100 peso, 500 peso. Grabe, ha? 1,000. Oh, marami kayong mga kaibigan sa labas, pero iba ang Kristiyanong kaibigan. Na kayo ay partner, not only because you like each other's personality, but because you are partners in the ministry. Kaya kayong mga members na wala pang ministry, dapat magkaroon kayo ng ministry. Yung mga adult ladies natin na tumutulong maglinis, palakpakan nga natin yung mga adults dyan. Sa Bacara, sa Lawag, Pasuking, Claveria, lahat po yan isang samahan. They have developed companionship and partnership because of what they're doing for the Lord. Thank God for church family. Kayo dyan sa Australia, kahit malayo kayo, pinapanalangin namin kayo. Thank God for family. Amen? Thank God for friends. Good or bad. Thank God for them. Because you learn, you grow. Amen? Thank God for brethren who really care. Probably remember someone this year, significant ang naging impact niya sa'yo because he has personally touched your life. You thank God for that person. Thank God for companionship. Amen? Number 4, thank God for health. Thank God for health. The Bible says, trust in the Lord with all thine heart. Lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. Be not wise in thine own eyes. Fear the Lord and depart from evil. It shall be health to thy navel and marrow to thy bones. You're probably wondering today, ano ang pwede kong pasalamatan sa Panginoon? Thank God for your health. Remember that your strength came from God. Malakas ka ngayon? Galing sa Diyos yan. Ako, tinatanaw ko sa Panginoon na ang aking strength, ang aking energy sa aking paglilingkod sa Panginoon, galing sa Kanya. You know, every time I sit here and I'm about to stand and go behind this pulpit, you don't know, but I have so many burdens I carry in life as a leader. But I thank God that I could raise my arms, I could open the Bible, and I feel the Spirit of God moving and working in my life, and preach with zeal and enthusiasm.
That is because God gives me the energy. Tanungin mo ngayong katabi mo, may energy ka pa ba? Oh. Kung ikaw ay nanghihina, ngayong umaga, I want you to know that God renews our strength. The Bible says that they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. Amen? Oh, kayong mga nanay, huwag kayong mapagod, ha? Oh, God renews your strength. So thank God for that strength. Tatay, huwag tayong mapagod. Amen? Sabi mo sa katabi mo, huwag kang mapapagod. God renews our strength. Remember that your wellness comes from the Lord. Remember that your life comes from God. Thank God for health. Ang hirap kaya na tayo may mga gustong gawin pero mayroon tayong mga karamdaman. That's why if you're healthy today, thank God for your health. Number 5, thank God for provisions. Maraming mga pangangailangan, pero mas malaki ang provision ng ating Panginoon. Marami tayong naging kailangan sa taon na ito, but God had provided all of our needs. Jehovah Jireh, God our provider. Ano ang mga pre-provide ng Panginoon sa atin this year? His Word. Amen? We thank God for His Word. The Word that guided us. The Word that protected us. We thank God for the provision of clothes. Sino po sa inyo may bagong damit ngayon? Oh, alam mo, ito mas mararamdaman mo ang pagpapasalamat ng provision pag ikaw ay cheerful giver. Kasi, pag cheerful giver ka, out of your income, binibigay mo yung tithe sa Panginoon, yung offering, yung mga commitments, pero nagtataka ka, nakakapagsuot ka pa rin ng bagong damit. Nakakakain na. Hindi ba kayo nagtataka? Sunod-sunod ang ating mga commitments. Kayong mga hindi nagbibigay, hindi nyo feel ito. Ang nakakaramdam ng divine provision, hindi lang po yung nananalangin na sinagot ng Diyos ang kanyang panalangin, kundi yung Kristiyano na nag-aakbang ng pananampalataya, sumusunod sa Diyos, na anuman ang tulak ng banal na Espiritu, ay pinagbibigyan niya at nagsasakripisyo, kinakalimutan niya ang kanyang sarili, dinidinay niya ang kanyang mga kagustuhan, para lamang masunod ang kalooban ng Diyos, and yet, titignan niya ang kanyang buhay at sarili, hindi nagkulang ang Panginoon. Yun ang masarap na provision. Hello? Thank God for provision. God has provided for our needs. Amen? Oh. Thank God for our family. Kung sa taon na ito, nakabili ka ng property mo, sino sa inyo nakabili ng property sa taon na ito? Wala? Next year, makakabili ka na. Ang iba sa inyo rito next year, by the grace of God, makakabili na ng property. At hindi ka makakabili pag walang provision. Hello? Sino sa inyo nakabili o naglabas ng sasakyan sa taon na ito? Thank God. Naka-airwork motor mo. Bisikleta.
Oh. Yang bagong sasakyan, kahit hindi bago, second hand, pero bago pa rin sa'yo. Thank God for that. Thank God for house. Meron pa sa inyo nakapagpatayo ng bahay sa taon na ito? Amen. Oh, malapit nang matapos yung bahay nila, Brother Sunny at Sister Liberty. Thank God for the provision. Oh, datatainting, ang animal paste balaydan. Thank God for the provision. The brother J. San Juan. Brother, ano tinagawa? Ha? Brother Anthony. Ayan, tumayo ka nga, Brother Anthony. Ito si Brother Anthony, mga kapatid. Sila po yung nasunugan ng bahay noong kailan yon? Nitong taon lang na to? Ha? This year? Nung May. Tignan nyo ha. Anniversary ng pasukin yon. Asunog yung kanilang bahay. Lahat silang membro ng pamilya nasa simbahan. Kasi anniversary ng church sa pasukin. After ng service, nakita ko si Brother Anthony. Andun siya sa may lechon. Naka-ready agtupag ti lechon Brother Anthony. Andun ako sa isang lamesa. Biglang nawala Biglang nawala. At biglang may lumapit sa akin, Pastor, panalangin niyo sila Brother Anthony na sunog yung kanilang bahay. Umalis sila, tumakbo, punta doon. Pagdating sa San Juan, layo nun. Mula Poblacion 4 hanggang San Juan, hindi lang siya baryo, paakyat pa. Nakarating sila doon, wala na yung kanilang bahay. Wala na yung kanilang mga paninda na naka-imbak doon sa kanilang bahay. Sunog. Yung kanilang mga sasakyan na ginagamit sa negosyo, nasunog lahat. Yung kanilang tricycle, salamat sa Panginoon. 2 months ago, sabi sa akin, Pastor, available ka ba sa araw na ito? Bakit? I-dedicate na natin yung bagong bahay namin. May mga ginamit ang Panginoon na mag-provide. Kung ikaw ay nasa kalagayan ni Brother Anthony, sabi mo, Panginoon, sa taon na ito, yan ang isang pinakasignificant na pinagpapasalamat ko sa iyo. Tinatanaw ko yan, Lord, sa iyo lahat. Thank you for giving us a new house. Oh. Amen? Salamat sa Panginoon sa provision ng ating mga pagkain. Kita nyo naman sa katawan ng inyong mga katabi. Hindi po yan pinagkaitan. Yan po ay talagang pinagpala o pinagpalo. Pero kita mo naman, Amen? Naririnig ko sa mga members natin minsan, ang palaging sinasabi, mag-diet na ako. Alam mo ang ibig sabihin nun? Blessed. Sobra-sobra. May mga members tayo rito, naririnig ko pa minsan-minsan, lumalapit sa akin, magda-diet na ako bukas. May isa, sabing ganyan, ang sarap-sarap ng pagkain. Sabing ganyan, magda-diet na talaga ako bukas. Sabi ko sa kanya, 1 buwan mo na yan sinasabi Puro bukas. Magda-diet na ako bukas. I mean, are you not thankful to God for the food that is always prepared for us? Thank God for the luxuries in life. Kung ngayon ang bahay mo, the aircon continuous, kagaya nito, amen pa rin. But that's a luxury. I mean, instead of complaining, instead of murmuring, we should be thanking God. Pinapakita ko lang po sa inyo ang mga bagay na ito dahil pagka minsan, when nobody reminds us of this, we take for granted God in our life. We forget
that all these things are only but privilege from the Lord. Nauunawaan mo ba yung salitang privilege? Pribilehyo ngayon ti Apo. Huwag mong aalisin sa isip mo yan. Lord, ang magkaroon ng bahay, privilege yan. Thank you, Lord, ha? Ang magkaroon ng sasakyan na maganda, thank you, Lord, privilege. Ang magkaroon ng bahay na, uwi kayo mamaya sa mga bahay nyo, magaganda, napaganda, hindi man magaganda, napaganda lang. Nalagyan dyan ng kung ano-anong mga furnitures, mga fixtures. You go home today and say, Lord, thank you. Bilang church, thank God for this building. This is a luxurious building. Hindi ba kayo nasisiyahan sa mga upuan nyo, mga kapatid? Oh. Hangati agawid ka, kakabsat nga, agbutuan takimot mo nga nagtugaw. No di ka soft, comfortable, pati dito. Oh. Amen? Thank God for luxury. If the Lord had given you that privilege to experience the luxury in life. Huwag sana tayo dumating sa punto na hindi na natin ma-appreciate yung mga bagay na ito na binibigay ng Panginoon sa atin. And we become demanding. We come to a point that we complain to God because we forget to appreciate the little things that God has given us. Thank God for business opportunities. May mga kapatid ho tayo na nagbukas ng kanilang negosyo sa taon na ito. Si Brother Ruby nagbukas ng Kuya Inasal, Mr. Inasal. Nagbukas ang Sangyup sa Labay. Oh. Nagbukas, ano pa ang mga nabuksan? Sabihin nyo na, oh, yung grocery at gasolina nila Sister Liberty sa Dingras. Oh, sino sa inyo ang magbubukas ng negosyo sa taon na susunod? Oh, magbubukas ang negosyo nila Daniel at mama niya at papa niya, sila dito sa tindahan. Anong negosyo nyo? Ha? Rice toppings. Oh. Ang pangalan daw ng kanilang negosyo, Variabaul. Variabaul. Sa konting barya, may bowl ka na. Nasa bowl may kanin, may toppings pa. Variabaul. Okay yun na. Oh, magkano naman yun? 200. Ayun, kaming baryang ganon. Oh. Sige na, sabihin nyo, para, prospect nyo to. We thank God, alam nyo, gone are the days, nung araw, napakahirap ang mga members natin. Mahirap pa rin ngayon, pero hindi kasing hirap nun. Ngayon balikan natin yung business mamaya. Ha? Dati, pag tayo nagsimba, dito sa Bacara, pasukin, naku, puro motor lahat yan. Ngayon, tignan nyo, paglabas nyo, mula dyan sa kalye na yan, kalye rito, hanggang dun sa kabilang kalye, mga sasakyan ng mga members ng HBBC. At hindi yan pinaparada for a show, pero that's how we thank God na, man, look, di ba? Problema na natin ang parkingan ng mga members natin. Sa dami ng mga, halos every member may sasakyan na. As a pastor, na lumaki sa church na ito, I am young. I-appreciate ko yan. Sabi ko, Lord, thank you. What a blessing to see. I rejoice for my dad. Kasi si Pastor Juno, ang motor niya, yung Bentley. Natitunog na kas na helicopter. Na pag pumunta sa visitation, tinatawanan, minamaliit. Ngayon po, ito'y sasabihin ko na hindi pagyayabang. Wala pong kahit sino sa Bacara ang pwedeng magmaliit sa church na to. At hindi ko sinasabi yan para ipagyabang. Sinasabi ko yan, Lord, for 40 years, thank you for what you have done.
and what you are still doing, and what you will continue to do. Nararamdaman nyo na yung gratitude sa puso nyo, mga kapatid? Nararamdaman nyo na? Hindi yung blessed ka na hindi mo ramdam. Totoo yan. Marami sa atin dito, blessed na, hindi mo ramdam. Sana ramdam mo na ikaw ay blessed. Sabi mo, tanungin mo yung katabi mo, ramdam mo ba na blessed ka? Ang bigat-bigat na ng katawan mo, hindi mo pa ramdam? Hello? Ramdam natin eh. Balikan natin yung negosyo. Sino pa yung magbubukas ng business? Ha? Si Marisa. Prayer daw ang business niya. Bayaran nyo pag pinag-pray niya kayo. Ay, prayerfully. Ano ang bubuksan mo? Ha? Events. Yung mga pang-events. Di ba? Si J. Brian, nagbukas ka na, magbubukas pa lang. Ha? January, nagbabalak kayo na bumili ng mga tickets, ganyan. Ayan, magbubukas ng travel agency. Okay? Sino pa ang magbubukas ng negosyo next year? Sister Liberty, anong negosyo? ATM. Okay yun ah. Oo. Bira, no? ATM, praise the Lord. Si Brother Leo, ngayon ba yung bagong dump truck mo, Brad? This year? This year, bagong dump truck. Our members are slowly gaining material stability, economic stability, and influence in the community. Praise God for that. Hindi lang kaligtasan ang binigay ng Diyos sa atin, pati ang mga bagay na ito. Amen? Business opportunities. Okay? Ano pa? Thank God for everything that He has done in our life. As I close, ang dapat nating gawin ngayong umaga is to look up to God and say, Lord, you are worthy. With who I am, with where I am, kayong mga balikbayan, huwag niyong kakalimutan, galing sa Panginoon ang opportunity na yan. At dahil sabihin mo, Lord, you are worthy. Ano man ang blessings ko sa aking pag-abroad o pagdala mo sa akin dito sa Hawaii o Amerika, Lord, you are worthy. Today, Jesus is worthy. He's worthy because He's the greatest gift of heaven. Marami siguro tayong mga nanonood na bisita ngayon. Gusto ko lang iwan sa inyo to, mga kapatid. Jesus is the greatest gift of heaven. At bilang regalo mula sa langit, I want you to know that number one, Jesus is a lavish gift. Pakisabi nga yung salitang lavish. Sige nga, ulitin nyo. Anong ibig sabihin ng lavish? Sa Tagalog, labis. Labis. Yan ang Tagalog ng lavish. Labis. Sobra. Grabe. Yan ang ibig sabihin ng lavish. Sa Tagalog, labis. Alam nyo ba, si Mike Tyson, noong 2012, binigyan niya ng regalo ang kanyang magiging asawa. Alam nyo ang binigay na regalo? 24 karat gold bathtub. Huwag ka maliligo dun. Grabe, di ba? Yung isang negosyante na mayaman sa Amerika, binenta po niya yung kanyang 3-story apartment. Hindi bahay, apartment.
na pinapaupahan. At lahat po yan, bumili po siya ng pearl na Cartier. Kung tama yung pronunciation, Cartier. Apaka-expensive nun. Binigay niyang regalo sa kanyang misis. What a lavish gift. Sa India, yung pong Taj Mahal, alam niyo ba yung Taj Mahal? Yung malaking mansyon, Taj Mahal, yan po ay ginawang gusali dahil sa pagmamahal ng isang prinsipe o hari sa kanyang asawa. Pinagawa niya po yan, regalo niya sa kanyang asawa. What a lavish gift. Pero gusto kong malaman nyo ngayong umaga na kahit pag-isahin mo ang value ng lahat ng mga regalong ito, wala pa yan sa katiting o kalingkingan kumpara sa nirigalo ng Diyos sa langit, sa mundong ito, sa lahat ng tao, sa katauhan ng ating Panginoong Hesukristo. Sana ma-appreciate mo yan. Pag may nagregalo sa'yo ng iPhone, grabing thank you mo. Hindi mo ma-thank youhan ang ama, binigay niyang kanyang anak. Ano ba yung iPhone na yan? Gaano ba kamahal yan? Gaano ba kahalaga yan? Na ganun ka na lang magpasalamat. Hindi mo ma-appreciate ang binigay ng ama na regalo sa'yo. Lavish gift. Naunawaan niyo po, lavish gift. Jesus is the greatest gift heaven can ever give to humanity. Wala na pong masihigit pa dyan. Kaya sana pag may nagbigay sa'yo, tinanggap mo yan at sabi mo, thank you ha, I appreciate this. But deep inside your heart, you would say, Lord, again I realize how much precious this gift is. The value and its worth. I'm so thankful. I appreciate the man who gave this to me, but I thank you more because of giving your son to save my soul. Kakalimutan natin yun. Wala na tayong ganong espiritu pagka minsan. Marunong lang tayo magpasalamat sa tao na may ginawang napakaganda sa atin. Nakalimutan natin ang Diyos na napakadakila ang ginawa para sa atin. Jesus is the lavish gift. Pangalawa, as I close ha, sibibiyag kayo pa Sa mga iba, Jesus is a lost gift. Jesus is a lost gift. Anong ibig sabihin lost? Meron ba kayong regalo na natanggap na hanggang ngayon, hindi nyo pa nabuksan? Hello? Meron ba kayong natanggap na regalo, yung gift certificate, H&M? Sino nakatanggap na ng ganon? H&M gift certificate? Para alam ko kung nauunawa niya yung sinasabi ko. Hindi ata alam ng iba ng H&M ano ba yung H&M kasi? Ha? Gift certificate. Ngayon, yung gift certificate, may expiration date. Okay? Isang araw naalala mo, ay oo nga pala. May nagbigay sa akin ng gift certificate. Naku, kailangan ko ngayon yan. Tinignan mo, expired. What is that? It's a lost gift. Once it was valuable, but now you can no longer use it. Listen to me. Pag ikaw ay namatay na hindi mo pa tinanggap si Kristo, kahit gusto mo na siyang tanggapin, nasa impyerno ka na, wala na. It's a lost gift. I remember one young person, meron po siyang lolong napakayaman. Sobrang yaman. Opo. Ngayon, birthday niya. Darating yung lolo niya. In-expect niya sa lolo niya, nabigyan siya ng regalo na Ferrari. Dahil, tinatanong ng lolo niya, anak, apo, ano bang gusto mo? Dream mo? Sabi niya, lolo, gusto ko ng Ferrari. So, comes the birthday, the lolo came, and the son was expecting, the grandson was expecting, the lolo to give him a key of a Ferrari car.
Dumating nga mga kapatid, yung lolo, nag-attend sa birthday. Dahil yung lolo ay Baptist, Christian, binigyan niya yung kanyang apo. Sabi niya, "Grandson, this is my gift to you." Aba, excited yung bata. Binuksan niya yung regalo. It was wrapped. And when he opened it, it was a Bible. The lolo said, "Son, when you go home, you read the part when Jesus Christ was born." Sabi niya, thank you, Lord. Sabi ng lolo, "Are you not happy?" "Of course I'm happy." But you see the disappointment sa kanyang mukha. Disappointed siya. Buwi. He tossed that gift dun sa kanyang bed, ilagay dun sa drawer, ganyan. After several weeks, namatay yung lolo. Nung ililibing, mayroong isang mayaman na family friend na lumapit dito sa young man na to. At sabing ganyan, "Young man, have you received your Ferrari from your lolo?" Sabi niya, "I never received Ferrari from my lolo. He only gave me a Bible and he told me to read the Christ birth story." And the person said, "You go home and find that passage in the Bible and read it." Umuwi siya, kinuha yung Bible, hinanap niya yung Christ birth passage in Luke chapter 2. Pagbukas po niya, meron pong slim envelope. Very slim envelope. At nung kunin niya yung envelope na yan at buksan niya, nakita po niya ay susi ng Ferrari. He was so glad. Sabi niya, "Wow, grabe! Pambira naman yung lolo ko na yon." Pero may card sa loob. At ang nakalagay doon, you claim this car to the car shop or car dealer in 90 days. After that, it will expire. Pumunta siya sa kanyang kalendaryo, nagbilang, 1, 2, 3, 4, 5, 90 days. Binilang niya mga kapatid. Manipot into na the gift hanggang namatay yung lolo, it's 93 days. 3 days past the expiration day. It's a gift, but it was a lost gift. Kaya kung sa umagang ito, ikaw ay bisita, at hindi mo pa tinanggap si Kristo na yung sariling tagapagligtas, that He is the greatest gift of heaven, that in Him is eternal life and salvation and hope of heaven. Hindi mo pa tinanggap, pag namatay ka, wala ka ng chance. It will be a lost gift to you. Pero ngayon, you are still alive. Don't let that gift pass the expiration. Receive Him now and be saved. Third and last, Jesus is not only a lavish gift, a lost gift, but Jesus is a lasting gift. Lasting gift. Hello? Oh. Kayong mga ladies, pag nagpa-reband, wala bang expiration yan? Ha? Tingnan mo yung katabi mo kung bagong reband o bagong band lang. Yung rubber band. Oh, pag bumili ka ng sapatos, apuno ka, baruhan mo kahit akulpin, pag lumakad ka, ganun eh. Di ba? Ganun ang lakad mo niyan eh. Oh, bago ba yung sapatos mo? Ayun, yung kay Angelo, bago yung sapatos eh. Ganyan ang lakad. Oh. Pero pag tumagal, mga kapatid, pinangkikik mo na yan ng motor. Pira. Hindi siya lasting. May cellphone ka ngayon, paggabi, binabalik mo pa sa box. Kinabukasan, tatanggalin mo na naman sa box. Kada linggo, palit ng casing. Di ba? Bago yung kotse mo, pambira, pag uwi sa bahay, galing lawag, binubuksan yung hood. Bakit? Baka daw yung init ng makina, sirain yung pintura. Grabe ang pag-alaga natin. Hindi lasting. But I want you to know, Jesus is the lasting gift. Lumipas na ang lahat. Nagbago na ang tao. Nawala na ang mga dati. Ang Panginoon ay naandyan pa rin sa iyo. At magpakailan pa man, sapagkat pinangako na, I will never leave thee
nor forsake thee. Kung hindi mo madamayan ngayon, baka ibang channel ang isip mo. But I want you to channel your heart to Christ today and say, Lord Jesus, thank you. You are worthy of my gift today. Kaya ngayong umaga, hindi naman ho pinapabayaran ng Panginoon sa atin yung kanyang ginawa sapagkat hindi natin kayang bayaran. But it is our duty and sense of responsibility to express to Him how much we are thankful for what He has done and what He has given to us.